Hello, what's up? For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail. Take two. Hello, what's up? For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail sa inyong YouTube videos. Alam naman natin ng thumbnail ay malaking tulong rin para makahatak ng mga audience na possible na mag-view kung ito ay kaaya-aya at kaakit-akit. So, hindi ko napapatagalin. Simulan na natin. First, dapat meron kayong naka-download sa cellphone na mga apps. Ang apps na gagamitin natin ay ang PixArt, Thumbnail Maker, at syempre, ang YT Studio kung saan doon natin i-edit at mag-i-input ng YouTube thumbnail. So, simulan na natin. Open lang natin ang PixArt. Then, start editing. Piliin lang natin ang picture. Then, select cutout. So, pag select cutout, hindi na kayo mahirapan sapagkat kasi may mga option dito. Persons, face close sky, or yung headlock. So, yung iba kasi using Photoshop, minsan hindi pantay-pantay. So, kiklik na lang natin tong person para ma-capture yung buong and then para hindi na makunan yung background. And then what's next? Select natin dun check. So ayun, wala na yung background. Next natin gagawin, i-retouch na lang. Lagyan na natin ng border. Ayun, kung may border na, click nyo yung check, then save. Ayan, nakalagay na, save to your gallery. Pag na-save na, pwede nyo nang i-exit. Yan. Itong PixArt, maraming features to. Basta explore nyo na lang. Download nyo lang sa Play Store, libre yan. Next, dito tayo sa Thumbnail Maker. Open lang natin yan. Kahit offline, magagamit ito. So, select nyo lang. Ito na, specify na kung para saan yung gagamitin nyo, kung YouTube cover or YouTube thumbnail. So, select natin YouTube thumbnail. Yan, dito na tayo. So, select natin image. Pili tayo.
tayo ng isa pang image na related sa ating video. Natin ng isang image para mas maganda. Oh, diba? Don't forget na maglagay ng text. So, lalagay natin playing 8 ball pool online. Ayan lang, simplihan lang natin. Lagyan na ng font, color of the text. Pwede nyo lagyan na shadow, background. So nasa inyo kung anong gusto nyo ilagay, yung babagay. So, maganda yung white. Playing online, playing 8 ball pool online. Okay. Ganyan lang ako kadali. After nyo ilagay yan, save nyo na. Click nyo lang itong nasa right side, save image. Alright, after nyan, nakasave na. Let's move on to the YouTube or YT Studio. So, piliin lang natin kung ano yung latest upload natin. Wala pa siyang thumbnail. So, para mag-edit at maglagay ng thumbnail, check nyo lang to, yung parang lapis. Click nyo lang yun. Then, isa po yung parang lapis. Tapos, ayan na. Pwede nyo i-custom yung thumbnail nyo. So, select natin dito kasi yung nagawa natin ito. Ilalagay natin. So, ayan. Ito na. Playing 8 ball pool. So, select. And that's it. Tapos na po. Save nyo lang. Oh, diba? May thumbnail na. Natuto ka pa. Paano ba save? Alright. So, yun lang guys. Ganun lang kadali. Ayan na.
Kita nyo na. So, thanks for watching. Nawa ay nakatulong ako sa mga hindi pa nakakaalam kung paano gumawa at mag-upload ng thumbnail sa inyong YouTube studio. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe. Also, please like. Salamat.